Hi guys, welcome back to Lin Quarisma channel. At kung ikaw ay baguhan pa lamang dito sa ating channel, huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito. And bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. At shoutout muna kay sis Rofena from Malaysia. Hello po sa iyo sis. At salamat sa laging pagpapanood. So ngayon, ang aking ituturo sa inyo ang isang spell na sobrang nakakatulong sa inyo. At ayun, magugulat ka na lamang sa resulta nito. Isulat mo lamang ang mga words na ito sa isang papel. Kahit anong klaseng papel ay pwede mo siyang isulat. Pwede sa notebook, sa kahit anong klaseng papel na meron ka na pwedeng pwede mo siyang gamitin. At kailangan din natin dito ng panulat. So ito lang ang ating kailangan, papel at ballpen So, ito lamang. At syempre, ang iyong tiwala. Pinaka number one talaga, ang iyong tiwala kapag gawin natin ang isang ritual. So, sa paggawa natin dito, kailangan lang din natin dito yung paniniwala mo. Kung gusto mong matulungan ka sa bidyong ito or sa spell na ito so kailangan talaga ang iyong tiwala so number one talaga ang iyong tiwala para mabilis itong mapagana. Dahil ang spell kasi, kahit gaano ito kaipiktibo, kung ikaw naman na gumawa na wala ka namang masyadong yung wala kang buong tiwala tapos ginagawa mo lang dahil gusto mong itry kung totoo ba o hindi so sasabihin ko sa iyo kung nag-try ka lang na para mapatunayan mo sa iyong sarili na totoo ba o hindi huwag mo na lang gawin dahil hindi talaga yan tatalab sa iyo. So, kailangan ay tiwala po dapat. So, ang gagawin mo dito sa papel, simple lang ang iyong gagawin dito. Isulat mo lamang ang mga gusto mong isulat. So, halimbawa ganito. So, kailangan din natin dito yung magic words na kung saan siya yung nagpapatupad sa ating mga ginagawa. So, ang gagawin natin dito, so, parang ano yata yung papel ko ngayon. So, ang gagawin mo dito ay simple lamang. So, ayan. Um, ang gagawin mo dito ay ano. Una, isulat mo. So, mga kahilingan. So, dapat ay... Ang isulat mo dapat ay mga kahilingan. So, bakit mga kahilingan? Kasi dito, itong mga ito, ang gagawin mo, so isulat mo dito sa itaas yung isa mong kahilingan. So, ali, ano nga ba halimbawa ang kahilingan na iisusulat natin? So, dito sa itaas, isulat mo halimbawa ay uh, isulat mo dito na about sa iyong love of life po ano yung gusto mo bawat isang kahilingan is may ano yon so Isulat mo dito isang kahilingan muna. Isang kahilingan halimbawa ay gusto mo na maging matino or uh, sabihin mo dito isulat mo na hindi na magluloko ang iyong partner sa iyo so or mamahalin kanya. Isulat mo lamang dito. Isang kahilingan po sa itaas at itong magic words. Tatlo, tatlong magic words natin. Yung thank you, thank you, thank you. So, ito yung magic words natin. At sa baba ng magic words na thank you, thank you. So, ito nakita ninyo. So, ang kailangan natin dito ay pangalawa mong kahilingan. Na gusto mong hilingin. Halimbawa, pera. So, isulat mo dito. Magkaroon ako ng malaking, malaking, malaking pera. So, isulat mo dito. And, isulat mo dito sa baba. Thank you, thank you, thank you. At kasunod, isa na namang kahilingan. Halimbawa, may pinapangarap kang matagal mo na pinapangarap. Halimbawa, bahay. So, isulat mo, magkakaroon ako ng malaking bahay, magandang bahay. So, wala pong gamit na sana. Kumbaga, direct to the point. At uh, sa baba ay, thank you, thank you, thank you. So, magsulat ka na naman dito sa baba ng isa mo pang kahilingan. Halimbawa ay, gusto mo na uh, pakasalan ka ng iyong boyfriend. Or di kaya ay pumayag ang iyong girlfriend na papakasalan kanya. So isulat mo din dito sa baba. Thank you, thank you, thank you. And dito kung halimbawa nakadepende sa inyo kung ilan yung gusto ninyong hilingin. So dito ay walang limit kung ano yung hilingin mo dito basta bawat isang kahilingan mag thank you ka ng tatlong bisis isang kahilingan mag thank you ka isang kahilingan mag thank you ka so kumbaga kiniklaim mo na na nangyari na itong iyong ginawa so kailangan talaga na ikiklaim mo sa iyong sarili na mangyari ito nakadipindi po sa inyo kung ano yung gusto ninyong hilingin pero take note Huwag kayong humiling na ikakasira ninyo. Huwag kayong humiling na ikakasama kundi ay ikakabuti po sa ating lahat. So ayun. ah, uh, kailangan ay i eh, ano natin ito. Um, kailangan na galing talaga sa iyong puso ang iyong mga hiniling. Habang habang sinusulat mo kailangan na kiniklaim mo talaga habang sinusulat mo, binisualize mo na sa iyong sarili na ito ay matutupad. So matutupad ito sa pamamagitan ng iyong mga kahilingan. So ngayon kapag nasulat mo na ito, tupiin mo lamang ito ng tatlong beses ng papunta sa iyo. So ang papel ay tupiin mo lamang ito ng papunta sa iyo and bawat tupi ay mag-thank you ka. Bawat tupi, thank you. Thank you. Thank you. So, pangalawang tupi. Thank you. Thank you. Thank you. At pangatlong tupi. Thank you. Thank you. Thank you. So, kiniklaim mo sa iyong sarili. So, ngayon, ang gagawin mo, ilagay mo ito doon sa ilalim ng iyong unan. Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan at ilagay mo siya ng isang buwan po. So, tandaan mo kung kailan mo ito siya ginawa, yun din ang pagkuha mo at sunugin mo ito. And bago ka matulog, dapat ay mag-thank you ka. Halimbawa, naisip mo sa isa dito sa iyong mga sinulat, isipin mo siya bago ka matulog, isipin mo na magkaroon ka ng ganyan at huwag mong kalimutan mag-thank you, thank you, thank you, tatlong beses po. At sa pagkagising sa umaga, kung gusto mo namang mag-thank you, so pwede rin. So, nakadipindi po sa inyo. And isang buwan mo ito, 100% sa iyong mga sinulat dito na mga kahilingan bago pa matapos ang buwan ay magkakaroon ka na or makikita mo na ang resulta. Kaya subukan mo ito, napaka-efektibo nito. Dahil ito yung lagi kong ginagawa para sa aking sarili. So, sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment na lamang sa baba upang ma-replyan po kayo. And gawin ito ng kahit anong araw at kahit anong oras pwedeng pwede po itong gawin. So, ayun. Salamat po sa inyo. Bye-bye everyone. God bless us all.